Ito pa yung zucchini at yung squid. So, yan po yung ating recipe for today. Hello guys! Welcome back to my channel! Today, ang ating recipe ay yung zucchini squid. So, ito po yung mga sangkap na kakailanganin natin. Bawang, sibuyas, paminta, luya, at yung oyster sauce. At ang ating pang seasoning is yung patis. So, ayan guys, yung ating recado. At yung ating squid. At yung zucchini. So, before we get started, don't forget to like, share, and subscribe on my channel. So, ayan guys. Let's cook na. So, ito yung ating kawali. Konting oil. Nauna po yung ating bawang. Ang sibuyas. Luya. Masukang pati yung paminta. Sunod po natin ang squid. Pag nag-isa na, lagyan natin ng seasoning, ang patis. Seasoning. Sunod natin ang pang seasoning, patis. Ayan. Okay lang. Sunod po natin yung zucchini. Bango. Bango. Sarap ng lasa. Ang bango. Sarap ng amoy. So, lagyan natin ng konting tubig. Bango. Bango. Sarap ng lasa. Ang bango. Pan. So, yan guys. Lagyan lang natin ng oyster sauce. Yan lang po yung ating quick recipe for zucchini squid. Ayan. Madali lang maluto. Ayan guys, luto na yan. Ito na nga guys, yung ating squid with zucchini recipe. Ayan po. Ayan po. Zucchini squid recipe. Ayan. Wow. Yummy. Ayan. Sarap po.